miyembro bawat grupo. Ang palakasan ng mga kalalakihan sa Buykayod ng Kaugma 2023. Paiklian ng oras na makumpleto ang tatlong phase ng laro. Unang yugto sa Lago del Rey, kung saan kailangan sumagwa ng dalawa habang tagatimba ang isa sa layong 2 kilometro. Ano lang technique namin, parang teamwork lang kami para tulong-tulong. Sa ikalawang yugto, sumakay sila ng pedicab. Kailangan naman ang diskarte sa palitan ng pagpedal nang hindi humihinto ang pedicab. At panghuli, ang pagtakbo habang buhat ang 25 kilong bigas. Medyo nahirapan lang kami doon sa may pasa ng bigas eh. Nagpangatlo ang Team Magaraw, pumangalawa ang Team Gainsa, at nag-champion ang Team Bagong Sirang ng Pili na nag-uwi ng 100,000 piso. Sobrang tawa namin. Papasalamat kami sa nag-organize ng Buykayod. Matindi rin ang bakbakan ng 32 kupunan sa 3-on-3 basketball tournament. Race to 21 points na nakuha ng Team Albay at Moraville Warriors ang final round. Lamang sa unang game ang Team Albay, pero dahil undefeated ang Moraville Warriors, kinailangan nila talunin pa ito ng 2 beses pero nabigo. Mas mag-ensayo kami para mas matapatan namin yung mga kalaban namin. Galing sila losers sa bracket, so parang walang pressure sa kanila na maglaro lang natin tulos. Parang laro lang talaga sila, so parang mas in-enjoy nila yung unang game. Kampiyon sa 3-on-3 ang Moraville Warriors at nag-uwi ng 15,000 piso at tropeyo. Nagpapasalamat kayo kay Gov Luigi sa 3x3 na to. Malaking bagay to sa mga kabataan, lalo lang sa amin naman nalaro. Jan Amador, CSN.